Uy, mayroon silang ano. Where? Here, there, everywhere. Kapali na nini. Pinaka natin kahit dati rin yan. Yung public pool po itong kahit siguro. Parang okay mo kung nakita. Parang may cottage lang eh. Laguna dati, yung summer ng tiyan, yung nalay siguro yan. Something naman pala ngayon nila. The plants. Sana. Sobrang pali. Ha? Maragulya ka naman. Oo. Kuha na ito. Yung playground niya buki. What happened? Pati may tisod ka pala kining bato ngayon eh. Salat. Ay, wow! Wow na, wow! Hindi malakon niya mo na, ma. Hindi ba Boy? Sabi ko na sumama. Kung kailan puro inom lang yung gagawin ng dito, doon ayaw niyang sumama. Wala daw siyang hilig sa ganito. Kala niya siguro. Eh, diwa. Kanina umaga. Yung soda tamigi, yung kape, king kapali, oh. Pinakalisangan. May katarap ka itong labo. Tara. Kasi kanina Dala. umaga, binigyan ko ngayon ng sigarilyo, di ba sabi ko? Na, mandala akong plastic yelo, gawa tang yelo. Anong oras mo gawa? Yelo, yan, mama, nagjo-joke lang ako. Hi! Hi vlog! Welcome to my guys! Hi! Aru, may nakita koko. Tula na. Matulog muna kayo bago tayo mag-swimming. Mainit. Si ano kayo katakin eh? Ha? So look at the room. Wow na wow. Wow. Lap! Ang bango pa. No? Wow naman. Hugot. Yes. Why? I vlog. Shout out to my guys, amo. I vlog. Shout out to my guys. May love na niya yun eh. Restroom? What? Pero na ba sinabi ko ito, extension na yung sumangit ito. And this is the kitchen. Ito yung kitchen. Yan. Bling, bling, bling. Oh, nandun na yun. Oh. Ayun yata. This one. Ne.
Restroom. Ay, nice the bowl. Look, nice. I like that one. So? The square one. Anong nangyayari niyan? Jesus ko! Lini kasin danuma, AJ! Linwalin danum. Oh, hi guys ko pa. Oh, hi vlog. Shh. Hi vlog ko pa, hi vlog. Sige, isa pa, isa pa. Sige, sige, sige. Hanggat ka mamaltok ka. Ah! Galing na, na. Hilingi na. Alin, eh. Hilingi ng tsakya ng dimes, kanya loob. O, isa pa ka nun, isa pa. Ay! Ika, lundag, lundag. Oh, lundag, lundag, lundag. May bisa ka burinan mo, lundag.
Welcome to my guys. Hi, Vlad. Hi, Vlad. Sama. Hi, Crush ka no. Isa pa, isa pa. Mulita na. Galaw. Ay, ayan na, uwi na tayo. Ah, wala na. Sumaka na kayo. Karerang kai. Karerang mga ragulatsan. $500, naglalaram lang siya, naglalaram. Kayapin mga kabe, ulim balo na kayain. Oh, kayapin, karerang malaram natin. Sabi ko na kayo, karerang malaram ako na eh. Pepa una na nakomba pa yun, Jay. Taulian diling linundag. May sabutay kayo. Sabi ko na kayo, karerang malaram yan eh. Sabutay kayo. Yata lang kawer. Kasi yan, pangatong kami, kapinalan ko. Ano yung minum ko ng mga kahit na nagpinalan ka? Dapat kaning malalam. Balang ni sana eh. Lam, nanano ka kin eh. Magdili-dili ka kin. Ting babantin may yakay. Biasa na makawi eh. Bakit turo mo? Hi vlog!